kung talos namatay ka. Tapos, tadtadin sa comments, 8 mo timeline. Tika nga mo kasangkayan. Mimingawon ko no. Hirahin mo, temprano pa daw para mamatay ka. They show love, pero ang buhi ka pa. Dari ka manla. Kinpapakyanhan kung okay ka ba, kumusta ka na. Aanhon mo pa ito. Basta kung patay ka na. They will only love you when you die. Kung talaga love niyo, itiyo sangkay, then prove, mentras boy pa. Dari kay, magdra-drama ka mo, Facebook kung patay ka na. Pero ang buhi ka pa, waray ka man lap, kumusta ha. Puro lang ka plastikan, itiyo igpo-post. I don't need that fake love. Makikitan mula it halaga. Hito sana tao, kung waray ka na hakalibutan. Maram ka, kung may naawain mo, pabay ila. Kung ginlilinibak ka, ayaw pagpansina. Ngan kung gintitinway ka, ayaw gagari. Kutob man ladidak, itera, kaya himuon. Sanglit ikaw, oo ikaw na nagkikita. Pag-focus sa imo ginhihimo. Ngan kung mag-success ka na, hay mo mga goals, be humble. Bay adlaw gihap na magkikirigta kamo otro. Harayo na imo naabot. Samantala hira, adto lagi hap. Nagpepenan libak. Hunada nera, malipayon ka. Pakay na smile ka. Dere aram-aram. Haluyo ha, imo mga smile. May natatago na. Kabido, kasakit. Ngan problema. Amo man talaga, di ba? Kung ma-smile ka, okay para haera. Pero kung sad ka, madrama ka. Kamay mag-smile na laada. Ngan kung talos okay ka. Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako upang maintindihan ko. Maram ka kung ano't masakit. Ito nga na masda ko pa tsansa na magka-virus ka. Kisan magkaada. Hinuyab. Señorita, come with me. You belong on my team. Come on with me. We go party. Let's go turn it upside down. Everybody Danay huna naton. Kung ano ti mo ihatag, ang mugiyabit mabalik ha imo. Pero kung ano ti mo ihatag, hataw. Kung diri ka magiging sapat para iya, babayan ka lagiap. Diri tanan nabutang igahatag mo, hataw na lab mo. Danay ka goro gihap pagsalin para iti mo kalugaringon. You are the reason why I'm still hanging on. 'Cause you are the reason why my heart is still above water. Hello guys, pwede umaron bulig na hospital kasi na akong crush na dinggeya. Nagpakya na kan doktor kay magdo-donate unta akong dugo. Pero ang nasrangan doktor, iba ko no tiyatay. Hoy, alipin ng pag-ibig mo. Handang ibigin ang santulan mo. Bisan ka pa mag-face shield, mag-face mask, kan mag-PPE. Tatablan ka lagi apin sakit. Labi na, kung love mo pa. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako. Love ngan relasyon, bagat senaryo, haholdang. Adahain mo, desisyon, maato ka, hashtag katapusan, o mabul-ew ka na, kinahadlok ka, namululan.
Maaram ka, kung nanoit, kamatuoran, tiyari ka ambon. Ginkarit mo lang Indoro, naging successful ka. Asya ka ginlilibak. Kaya na, damol na lugod din na awahay mo. Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi. Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay... Ayaw yan nagkasad, kunwari ka uyab. Kaya no, sana na may karelasyon, mali pa yun, mali pa yun, mali pa yun.